Ano na So, what's up mga utol? Tol Mark. Kakaiba, Tol Mark. Kakagising ko lang ngayon, Tol Mark, at 8,000 subscribers na pala tayo. Sinabi pa. Mga utol, maraming salamat sa suporta mga utol ha. So mga utol, dahil 80,000 subscribers na tayo mga utol, tataw na, magsiselebrate tayo. Paano celebrate lang? Kakain na naman. Alam mo naman tayo, nagkakainin natin, Tol. Sa quick-quick, yung mga matatakab ang mga utol natin para sasabay sila sa celebration natin ba? Di ba mga tol? So mga tol, maraming salamat sa inyong lahat mga utol ha. Malapit na tayo mag 100,000 subscribers mga utol at mag-unboxing na tayo ng silver play button. Let's go! Tol, huwag kang maging emotional tol ha. Huwag kang maging emotional ka na naman. Dadami na naman yung views natin. Hindi ka talaga. So mga tol, katanggal ng bungot si Tol Wins mga utol at Ganyan kasi yung way niya para i-celebrate mga tol. mga bulls. Tinatanggal niya yung mga mga balbas pa. mga meatballs. So mga tol, sa hindi nakakala mga tol, yung gamit namin na camera ngayon mga tol is yung pinadala na ni ate mga tol. Anong kamera yan tol? Anong kamera yan? Canon G7X. Yung alam na mga tol dito kasi gamit to ni ate. At tingnan natin kung maganda ba ito tol. Kita-kits kainan na naman. Let's go! Maraming salamat mga tol ha. Ma! Oy! Nandito mga utol natin mga tol. Ang sweet mga utol. Tanungin natin si mama mga utol. Ma, ano masasabi mo ba na 80,000 subscribers na kami? Yan lang. Yun lang. Work pa. Para makamit ang 100K. 100 keyboard. Kaya lang yun. Malapit na natin maabot ang 100 keyboard subscribers. Napakadaming keyboard na niya tol. At dahil 80,000 subscribers na tayo, bibili si mama ng pizza. Ako na naman? Yeah. Si mama mag-order para sa atin ng pizza dahil 100k subscribers. At naggutom na si mama ngayon mga tol. Alam ko mga tol, ang bibilihin nito ni mama mga tol ay pizza tsaka quick-quick. Di ba tol? Sinabi mo pa. Yun lang tol o meron pa tol? Kakaiba kasi ito si mama tol eh. Bakit ako ang mag-celebrate? Ikaw ang bibili. Kasi magsiselebrate tayo. Di ba tol? Sinabi mo pa. Kaya naman. Yeah. Pera. Sige na, bumili ka na ng pizza ba? Okay. Bigyan mo ako ng pera para ako mag-order. Walang problema yan, marami dito. Marami dyan sa mahiwagang arenola ni mama. Ang mahiwagang arenola ni mama. Okay. Okay, tawagan muna. Uy, wala na pala tayong telephone dyan. Sino magtawag? Tumawag sa... Inaantok daw siya ba eh, tingnan mo. Sobrang kulang na tulog ko kagabi mga tol. Dahil ba yan sa kakaisip mo na 80,000 subscribers na tayo, tal? Ha? Ay, sobrang excited akong gumising kahit di pa nakakatulog. Uy! Kasi Mag-celebrate? Excited ka ba mag-celebrate, tal? sinabi mo pa. Yay! Ganyan talaga yan pag palagi iniisip ba, palagi iniisip yung 80,000 subscribers ba. Lalo na kaya pag maging 100,000 subscribers na tayo, tol, sa? Wala na talagang tulugan. Salamat pala sa mga utol natin dyan na sumusuporta sa atin at nagsasabing malapit na tayong mag 100k subscribers, di ba tol? Sinabi mo pa. Subscribe na kayo, guys! Ano yun na? Salamat din sa mga nakaka-appreciate sa amin mga tol. Mga utol, yung pinadala pala ni ate mga utol, oh. Magsangyup na lang tayo ngayon, ano? Wala tayong karne mga utol. Wala tayong lulutuin. Mahal ng karne. Tayong ulam ngayon. Marami tayong ulam. Pangit ng karne ngayon kasi sobrang mahal. Sobrang mahal ng karne ngayon mga Dapat utol. maging practical na tayo. Mautak! Ano ang dapat gawin?
Kumain ng Albertos. Oy, bubok. Kuhain ng Albertos. Doble gasto. Hindi pala mautak. Pagkatapos kumain ng Albertos, Manghihanap. kumain na naman ng ulam. Kumain na naman ng kanin. Sobra. Lugi na. Okay na. Mali yung desisyon, mali. Ang hiwagang arenola, ubos na. Hindi, mautak yan. Pag hindi kumain, walang mabablog yan, no? Tingnan mo. Inantok na, oh. Malaki na tiyan na. Sige na lang kumain. Kain. Kasi ganyan talaga yan. Moder, kasi marami na tayong vitamins ngayon. Oh, vitamins. Kaya ang mahiwagang arenola, Take lang vitamins. Pagkatapos, umiga. nagingalo na ang mahiwagang arenola ni Moder. Kain na naman. Isip na naman kung ano ang dapat natin kainin. Ang mahiwagang arenola na naman, buksan na. Ngayon, ang mahiwagang arenola, wala nang naman. Ito, mahiwagang arenola ni Mama, mga tol. Huwag nyo lang buksan. Buksan natin. Sabi niya, wala daw laman, mga tol, eh. Tingnan nga natin. Mahiya tayo. Uy, wala nang laman, mga utol. Mahiya tayo sa mga tao Kunti lang yung laman ng mahiwagang arenola, pero ang mahiwagang balde, marami pa. Pwede pa yan. Bilangin lang natin yan. Pamili ng Albertos yan. Kaya yan, tol. So mga tol, kita-kits mamaya mga tol kung anong kakainin ng mga tol para sa celebration ng 80,000 subscribers. Celebrate kami. Sabihin mga ma, let's go. Let's go! Tulwins! Uy! Bagong ligo ang pakiramdam, ah. Sobrang sarap sa pakiramdam, tol. Bagong ligo, tol. Yeah. Ano nang gagawin mo ngayon, tol? Kaya kasi naliligo, tol. Kaya ang sarap sa pakiramdam. Huwag ka muna mo. So, tol, Ay, tol. titirahin mo na ba si Albertos, tol? Mag-order ka na ba? Sinabi mo pa? Sige, tol. Samahan kita, tol. Tara, tol. Hanapin natin si Alberto. Hanapin na si Alberto. Nasaan si Alberto? Tol, nasaan si Alberto? Uy. Sino? Paling Bird? Iya. Order kami ng pizza, Paling Bird. Iya. Garay. Ano yung maunay, ganun? Sige, tawagan mo na. Hindi na maingay, tol, ha? Sige, tol. Yes, ganun. Iya. Ha? Gusto niyo ba pumasok sa aking kwarto, mga tol? Room tour? Kita niyo to? Gusto ko yan! Binigay niya ate, mga tol. Hanapin nga natin yung alaga ni Tulmark. Ang laki ng alaga ni Tulmark at Kaya, tol, kasi ang linis. nalilingko na sa tol. Naliligo na sa puti. So, tol, Nalikabong, tol. ano masabi mo? Kita-kits? Yung mga kita-kits sa kainan. Kita-kits sa kainan. Tarantadong bata! Let's go! A few moments later. Mga otol, dito na yung in-order ni Tol Waynes na kakaiba na si Albert. At Paling Bird! ito yung mga pagkain natin mga otol ngayon. Tinuwa! Initin muna natin mga otol. At ito pa mga otol. Sarap! Tinoa. Mga otol, ito na mga pagkain namin mga otol. Pizza! Sabaw, mainit na sabaw. Isda, pritong isda. May isa pa pizza. Beef and mushroom, Hawaiian. At ang gutom na bata. Sobrang gutom na ng mga utol. At kainan na tayo mga utol, ha. Kainan na mga utol. Sabayan nyo kami. Kaiba talaga si Albert, mga tol. Ganda yan. Ganda ng tiplahan. Sarap talaga yan. Sila utol Mark at utol Wiwin. Pizza na sila mga utol. Kami do alawa ni mama. Kanin. Kasi sarap ng sabaw. Ang ganda pag kamera talaga, tol, no? Oo, napaka-white tol. White siya ba? Kasi ng cellphone, sobrang layo ng anong tawag yan? Pistuan. Gustuhan. Ngayon, sobrang lapit na. Nasa malapit na. Okay ba yun? Pero kuha pa rin yung mga paligid. Sarap yung sabaw mga utol. Ba talaga magtimplada si mama mga utol? Pwede nang magkuhan.
Pwede na magtayo ng Karinola. Barbershop. tama-tama yung sabaw mga utol kasi ang init. Tama-tama sa bagong ligo ba? Kain na na. Nasa kamay namin na masarap. Nasa kamay namin ang tunay na magic. Mga dumi-dumi. Oh. Lagyan ng mga dumi-dumi. Malaming kuko. Masarap yung sabaw mga utol kasi Sak. mainit tsaka maanghang. Tulwes, Kainan lang. ano masasabi mo sa 80,000 subscribers natin, Tulwes? Yan yung hinihintay ko, tol. Nagkaiba kasi ito, tol eh. Tratado, tol eh. Siyempre, sobrang nagpapasalamat tayo sa mga kasulid na kautol na bigyan. Yan! Kaiba, tol. oh. Dami na pala yung subscribers natin, tol. Salamat sa nag-subscribe. Salamat sa nag-subscribe. Yung mga hindi nag-subscribe, subscribe na kayo. Sarap ng Albertos mga tol. Sabayan niyo kami sa pagkain, mga tol, para inubuan ni Tol Mark. Siya lang mag-isa nito, tol. Kumuha din si Tulwes nito, Tol. Bunga pala, tol. Tol, madami pala akong nababasa sa comments, Tol. Ano, tol? Yan, tol. Maganda yan, tol, para may mapag-usapan tayo, tol. Ano? Sinitira na naman tayo? Wala Joke lang, tumitira sa atin, joke Tol. lang, mga tol, joke lang. In-encourage tayo, Tol, ba? Kahit madami mga Tol. Okay lang yan. Ah, okay. Yan yung mga sapuran doon na pero ito talaga, Tol. Ngayon. Magkamukha doon kayo ni Ayla. Tira. Talaga mo, tol? Ganyan na ba Marami talaga? na, Tol. Ganyan na ba talaga kami ka-cute? Kasi ang cute talaga ng batang yung mga tol eh. Hindi tol, mga sinasabi na nila Mga chubby chicks. nababasa ko rin tol sa mga chicks daw natin tol. Sa sobrang kain natin ba? Ah, laki kasi ng ulo mo. Cute kasi ng batang yung mga tol. Ang ganda ng mata ni Ayla no? Gray ba na? No, Marabuyag, ah. marabuyag. Amen. Pwede naman. Liwat ni Dad. May Yun lang. nabasa din ako, Tol, na Ah, well. yung mukha daw kay, ano daw? Nagmana sa dasig daw? Ha? Siyempre, hindi mo naman mabasta-basta yung mga dasigs. Usapan ka natin. Parang si Ayla nga, tol. Ano ba, nabasa mo? Maganda yung may mapag-usapan tayo, tol. Para, Tol, para masanay din tayo sa pagkadagalog ba, no? Sinabi mo pa. Alam mo Lalo naman. na itong mga ganitong opportunity, yung mga nasa bahay lang, dapat Magaling talaga tayo. speak freely ba? Di ba mga Tol? Kung magkamali man, okay lang yan. Tao lang tayo, magkamali. Natural lang yan. Importante, Sabi nga ni Luni, Sino mo ni? luningning. madadapa ka muna bago ka matutong lumakad. Ibang klase yan, tol. Ibang klase yan ang mga mensahe na yan, tol. Parang, Kakaiba kasi yan kasi yung mga iniisip ko kagabi. kaya pala. Kaya hindi na ako nakakatulog. Ibang klase ka rin, Ah, tol. kayong bata. Ang iniisip ko talaga kagabi, Tol, yung topic nila ng payaman, Tol, ba? Sa ilahang podcast, Tol. Nanood ka pala, tol. Yung paano daw i-define yung success. Ah, gandang topic yun, tol. Para sa'yo, tol, ano yung success, tol? Noong una, Tol, Ano? sabi ata ni Boss King nga, si Boss King ata nagsabi, no? Ano, tol? Na makakamit mo yung success pag kontento ka na. Agree ka ba doon? Noong una, Tol, agree ako dun, Tol. Pero sa sobrang lalim na nang iniisip ko, Oh, ano? Ano? Sige. Huwag ka tumawa, tol. Seryoso yan, tol. Seryoso to. tika mo na mga Tol, ah. Kagat mo na bago salita. Tol, isa na natira, Tol. Yan mo ko niyan, tol? Ito na nakain mo? Paborito ko kasi yan, tol. So, yung dahilan kung bakit dito ako nakaupo, Tol, eh. Kaya pala, tol. Magklase ka din, ah. Ibang klase.
dinadaan mo lang kami sa usapan success. Kaya pala nag-uusap ka na success kasi successful pala yung plano mo. Klase ka talaga. Inubos mo na talaga. Inubos mo na pala talaga lahat. Di namin namamalayan yung... Hindi namin namalayan yung mga galawan mo. Para kang invisible. Sige tol, tanongin na lang kita tol. Magandang topic kasi yun. Para siya tol, ano ba yung success tol? Hindi ko pa alam yan tol eh. Hindi pa alam. Pero, doon sa sinabi ni Boss King na yung success, makakamit mo lang pag kontento ka na. Oh. Pero kung magiging kontento na ako, para sa akin, success na, paano ako mag-grow? Di ba? Tama yan. So, may point ka din tol. Kung ako yung tatanungin tol, iba klase kasi yung sagot ko dyan tol. Ano tol? Hindi ko yung sasabihin dito tol kasi baka maiyak si mama. Kaiba din yung mga topic natin ngayon tol kasi topic natin yan mga success tapos sings pa. Ayun hindi talaga yan kasi pag habang tumatagal ba na iba yung pag-isip mas nagmamature ka mas malalaman mo yung mga galawan sa mundo. Kaya just be happy mga tol. At salamat sa lahat na sumusuporta sa amin mga tol. Happy 80,000 subscribers! At sa kami kumain mga tol, may mga tira-tira pa. So ano tol, tapusin na natin dito tol. Hanggang dito lang tol. Maraming salamat talaga mga tol. Maraming salamat. Huwag kayong magsawang sumuporta sa The Shigs, please comment, like, share, and subscribe. At hanggang sa muling pagkikita, paalam!